Ramdam na ang excitement para sa highly anticipated at most glamorous event of the year, ang GMA Gala 2025. Ang teaser ng GMA Gala 2025 napapanood sa isang giant-LED billboard sa Edsa. This Saturday na ang GMA Gala 2025 na bahagi ng 75th anniversary celebration ng GMA Network. Ang proceeds ng event ay mapupunta sa charity. Si David Licauco, wala raw ka-date sa GMA Gala. Biro niya, magiging third wheel daw siya sa kanyang kaibigan na si Dustin Yu at Bianca De Vera. Ready na rin si Asia's multimedia star at Stars on the Floor host Alden Richards sa GMA Gala. Excited na raw siyang makabonding ang kanyang mga co-artists at mga kapuso. At speaking of Alden, malapit na niyang matupad ang kanyang childhood dream na maging isang piloto. Nagsimula na si Alden na mag-aral sa isang aviation school sa Pampanga.